Ang abalone ay isang klase ng shellfish na univalve. Ibig sabihin ng univalve, nag-iisa ang shell niya compared doon sa oyster na dalawa. Ang abalone ay makikita sa mga batuhang lugar ng dagat or sa mga bahura or coral reef. Dito sa Pilipinas, ang mga produkto natin na karaniwan sa abalone ay buhay o live or plants at frozen or yung quick freeze at dried. Base sa mga pag-aaral, ang abalone ay mayaman sa iba't ibang klase ng vitamins and minerals at of course mataas yung kanyang protein content. Sa local market, may demand tayo usually sa mga high-end restaurants, especially mga Chinese restaurants. At sa international markets, actually mataas ang demand. Ang usual na pinagdadalhan ng mga abalone galing sa Pilipinas ay Hong Kong, Singapore at Japan. Siguro mapapansin natin na wala sa public market, ibig sabihin talagang mayroong shortage or hindi enough ang supply. Dahil nga mataas ang demand, lucrative siya, mataas ang price. Maraming mga fisher folks ang nagko-collect resulting to overharvesting. Ang magiging result ng overcollection ay there will be less breeders para sa new production of eggs for the next generation. And that means, yun nga, ang ating population ng abalone sa wild ay magiging less and less. At the same time, dahil ang abalone ay nakatira sa mga coral areas at sumusuot siya sa mga loob-looban ng corals, ang tendency ng mga collectors ay sirain ang tirahan, that means ang corals, para makuha lang ang abalone. So, isa sa pwede nating gawin para magkaroon ng protection ng abalone and habitat niya ay mag-promote ng farming system para makapagbigay ng alternative sustainable source of livelihood doon sa mga fisher folks na talagang nakadepende sa abalone for income. Kaya kami sa Western Philippines University o WPU ay nakapag-isip ng proyekto na mayroong title na Utilization of Indigenous Materials for the Mass Production and Community Farming System of Abalone in Palawan. Ang funding agency sa project na ito ay ang Department of Agriculture, Bureau of Agricultural Research or DA-BAR. Ang mga layunin ng project na ito ay una, para makapag-establish kami ng hatchery ng abalone dito sa Palawan at makapag-develop ng farming system for the communities. And lastly, pag na-perfect na namin ang technology, makapag-develop ng alternative livelihood or supplemental livelihood sa mga fisher folks. Ang proyektong ito ay nag-start noong October 2011 hanggang September 2012. The Western Philippines University is now the Center of Excellence in Fisheries, as recognized by the Commission on Higher Education. All our undertakings are geared towards sustainable development. So our research thrust revolve on poverty alleviation, food security, people empowerment, marine conservation, and environmental protection. Right now, the primary commodity or the focused commodity is abalone. So our research on abalone started with the DA-BAR funding, which initiated all the operations in our Benduyan Marine Research Station. Merong tayong na-establish na hatchery ng abalone sa Benduyan. Ang ginawa natin dito, nag-experiment tayo sa substrates na ginagamit. Yun yung parang kinakapitan ng larva or yung maliliit or baby abalone.
Ang karaniwang materials na ginagamit ay polyvinyl materials, PVC materials, and plastic materials. Ang mga indigenous or local materials na ginamit sa proyektong ito ay kawayan, yung poles, buho, poles din, coconut leaf, dahon ng nyog, banana leaf, dahon ng saging. Ang mga ito ay ginamit natin sa hatchery, sa nursery, at sa grow-out culture stage. Based on our experiments, ang kawayan ang pinaka-effective dahil sa mga test namin sa tank, siya ang nakakapagbigay ng mas better water quality saka sa growth ng ating alagang abalone. At sa pag-fabricate din, mas madali siyang i-handle compare doon sa coconut, banana. Base doon sa aming pilot testing, ang cost ng bamboo as may lower siya ng around 20% compare sa conventional. At the same time, bamboo is biodegradable siya, so friendly siya sa ating environment. Based sa experience namin, ang bamboo ay pwedeng tumagal ng more than 2 years. Comparable result doon sa conventional. Sa nursery, ginagamit natin ang bamboo pero hindi pa yung large scale. Pero ang sa grow out, ginagamit na talaga natin at pinapa-adapt na natin doon sa ibang communities. After matapos ang research sa DA bar, ginamit namin ang result ng study na to sa mga sumunod na projects na pinunduhan naman ng ibang mga funding agencies, kagaya ng Malampaya Foundation Incorporated, ng USAID Stride, ng Commission on Higher Education or CHED, at ng DOST Fisher para mas pag-aralan pa namin kung ano ang farming system na magiging madali sa pag-adapt ng mga fisher folks natin sa communities. Dahil dito, nakapag-establish tayo ng abalone farming communities sa bayan ng Taytay sa Palawan, specifically sa barangays ng Pamantulon at Pularaken. Ang mga interventions na binigay natin sa mga sites na to ay, una ay assistance, kagaya ng pagbigay ng mga materials na kailangan nila doon sa kanilang cages for abalone. Ang sunod ay yung pagbigay sa kanilang training at ibang kaalaman. At ang sunod ay yung regular monitoring with technical assistance and mentoring para din maging sustainable ang activity. Currently, ongoing yung ating mga activities ng abalone farming sa communities na nabanggit at umaasa tayo na magiging tuloy-tuloy na ito. Lahat ng aming mga participants sa project na ito ay dating abalone collectors. So, dahil wala na sila ngayon doon sa collection ng abalone, we are hopeful na magre-regain ang wild population ng abalone. On behalf of the Western Philippines University, I would really like to extend our thanks and appreciation to all the funding agencies, especially to the Department of Agriculture, Bureau of Agricultural Research, for really being the instrument for the growth of our Benduyan Marine Research Station and for propelling the growth of abalone culture in Palawan. Sana ang project namin ay makapagbigay ng dagdag pangkabuhayan para sa ating mga fisher folks at para din sa ating karagatan na mabawasan natin ang pressure, mabawasan natin ang pangunguha ng lamang dagat at maging sustainable yung pangisdaan natin. Sa mga interesado po sa pag-aalaga ng abalone, kami po ay pwedeng i-contact sa Western Philippines University, Santa Monica, Puerto Princesa City.